morning, good morning. Isang mapagpalang umaga po. Ayan, happy Sunday mga Kabicolana. Yan, Easter egg hunting, mag-aarap tayo ng itlog. Ayan, welcome back sa ating channel. Good morning. For today's video, nandito kami ngayon sa Dingalan. Ayan, good morning Dingalan. Napakaganda ng view. Ayan, walang makita. Ayan. Hindi nga makita dun sa may baba-baba. Side view mo lang dyan. Maano nga, makulit ka, mag-drive ka lang. Maano nga, hindi nga makita ng maraming puno. Eh, Ayan, doon dyan, makikita na yan dyan. ayan ang napakagandang karagatan. Ayun, oh. Yan. Diretso. Nakakangawit nga lang mag-video. Ayan. Ang ganda ng lugar. Rides lang muna tayo. Ayan. Ayan, nakarating na kami dito kagabi. Bumalik kami dahil madilim na. Javier, view deck. Yan. Like ba? Ayun, si Mama Mary. Oh. Hindi pala siya si Mama Mary. Yan ang ina ng Kristong Hari. Ah, okay. Kasi maitim din. Joke lang. Kaya dito na yan, nakating dito kagabi. Ayan. Nakarating na kami diyan kagabi. Ngayon nandito kami kaya tapos ulit. na dyan, oh. Ayan, diretso guys. Diretso. Nandito yata yung mga tour guide eh. Ayan. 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 Hindi pa kami didiretso. Naharang kami. Ayan. Okay, maghihintay tayo ng kuwan. Makakasabay. Oops. Yung wallet ko ay sa puwet mo. Dito ba magmumula yung mga tour guide ko yan? Opo. Dito pala magmumula yung tour guide eh. Dede, bago lang sila. Makakahatid Dito na. po sila. Ah, dito lang sila. Hindi naman po yata ng review. Eh dyan, meron din dyan may bayad din dyan. 110 per head po. Just per head. Ano yung paakyat sa taas doon? Opo, Nandun step ko. Ay, hindi ko kaya yun. Mababa lang naman po yung Piso baitang. isang baitang. Libre na isa. Mababa lang naman po yung baitang. 100. Wala ba kami makakahati sa tour guide? Punta doon sa ano? Wala pa bang ano? Ano po pag Hihintay pa tayo ng kuwan. Saan ba kayo pupunta? Balak namin pumunta sa Mountain View Deck. Pacific. Parang naka-ano lang naman kami. Naka-Google Map. Kailangan pa ba ng ano? Kailangan pa ba ng tour guide? Kailangan daw. Magkano ba yung tour guide? 300 po. Ay, pwede na tayo maghati kung ano, kung pupunta rin kayo doon. Pupunta rin kami dali. Para hati. Lang kami dito, picture lang. Oh, para hati na tayo doon sa 300. Magantay pa tayo ng dalawa para 50 lang. Diba, no? Malay natin. Mali may dumating pa. Pag wala, Magdarating yan. pwede na kasi abutin tayo ng init. Pwede tayong iwan yung tour guide. Yun, picture lang pa. Bahala tayo mag-picture sa sarili natin. Dami niyong dala. Ayan, napaka-overlooking ng lugar. Sobra. Nakakatuwa. Yun oh. Oh. Oh.
Ayan, good morning Dinggalan. Good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga po. Ayan, welcome back sa ating channel. Ang ganda dito. Ayan o, napaka-overlooking ng lugar. At syempre meron din silang mga ginawang pasyalan dito. Ang ganda. Oh. Ayan, oras po dito ay is 5:30 AM. Ayan, napakaganda niya. Nakakatuwa. Pagka ganito lugar mo, di ka man lang maiinip kahit nag-iisa ka dito. Ayan. Marami nang nagdadatingan ng mga turista na mga nanggagaling sa iba't ibang lugar. O diba, napakaganda ng lugar. Ayun o. Walang kaalon-alon ng dagat. Ganda. Yan, dito kami naki-stay. Dito kami nag-overnight dito. Ayan, dyan. Dahil dumating kami dito kagabi is 7 PM. Ayun, doon kami natulog. Sa kubo na yon. Doon kami naki-overnight. At ngayon pupunta naman kami doon sa isa pang pasyalan na aming pupuntahan. Napakaganda ng lugar, di ba? Sobrang napaka-overlooking. Ang daming buko. Ayun o guys. Ang daming buko. Ayun o. Ayan o. Ang daming bunga. Ngayon ko lang to na-experience na pagdilat ng mata ko. Napakagandang tanawin ang makikita mo. Ayan. Good morning. Good morning. Napala tayo ng bundok. Tapos merong sa paa ng bundok may ang tawag yan. Ay! Ay! Putulo ka! Ay, putulo ka! Maring Rexy!